Lord, Manong B, kumusta? May jacket ka na, pwede ka na magbaba. Ayos na, Ward. O, naayos ko na. Ward, pwede ka magbaba ng bahay mo dyan para ano. Wala na kasing trabaho, dakilang tambay na, Ward. Isang headset ko. Hakot muna tayo mga kasama. Uy, Madam Mindanao Vlog, kumusta? Kim, bibigyan kita ng jacket. Wala kasing mga session, kaya mag-LS muna tayo. Naka-live din ata si Ma'am Twin, Howard. Ma'am Mindanao, pwede mo magbaba ng bahay. Baba mo yung bahay mo. Si Howard, ano din yan, nag-LS na sa Saudi. Howard, baba mo bahay mo, Howard.
Good afternoon to... Yan, babes. May ano na, may jacket ka na. Pwede na magbaba. Puday, movie. May puday. Puday, may jacket ka na, may jacket ka na. Pwede na magbaba. Baba lang kayo ng mga bahay niya. Jello, may galab shout out. Yan, Jello, may jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay. Dikitan lang kayo, guys. Babes 21, didikitan kita. Oops. Ba't ayaw? Sige, Jello, itatamsak ko yan. Guys, patamsak tayo kay Jello. Yun sa nakapin. Pipin ko muna ang Jello. Bilal, Jeff. May jacket ka na, Jeff. Guys, babaan lang kayo, guys. Babaan, dikitan. Ma'am Mindanao, magbaba ang bahay mo. Jeff, may jacket ka na, pababa ng bahay mo. By 01, mega love shout out. By 01, may jacket ka na, pwede na rin magbaba ng bahay mo. Welcome, Jeff, welcome. Guys, patamsak naman ako sa nakapin. Jello, dan na daw si Ma'am Mindanao sa ano mo, sa bahay mo. Pabalik na lang. Cherry May. Cherry May, ba't nawala? Cherry May jacket ka na, pwede na magbaba.
Baby Labs, sa bahay at Ayan. ngayon may trabaho naman ako sa Baby Labs. At ang gagawin ko ngayon ay Kay magluluto babes, naman ako ng manok na panoorin. tinula mga Baby Labs. Sa Ako manok naman na ngayon tinula ang mo. kusinira mga Baby Labs dahil ang aming kusinero ay may duty na mga Baby Labs. At saka mga Baby Labs, Batang-bata pa pala si Baby Loves. hindi pa ako nakabis dahil hindi pa ako nakaligo. Ngayong gabi, maliligo ako. Jello, tapos na daw si Pagkagabi, Jeff maliligo sa ako ano mo, mga Baby Labs. Baka sa magtaka kayo, hindi bahay ako mo. naglinis kanina pa ito umaga mga Baby Labs. Pugawi. Ngayon mga kabilas, magtrabaho na naman. At ngayon, magluluto na Pugawi, may jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay mo. ako ng manok na tinula. Tapusin ko lang yung kay Baby Loves. Sandali lang po mga kabilas na dahil i-prepare ko muna ang aking lulutuan. Sandali lang po mga kabilas ha. Mag-ano lang Jeff, muna. pababa ng bahay, Jeff. Magsuot lang po ng gamit mga kabilas. Grabe mga kabilas, ang init kabilas. O nga, kabilas, nakalong sleep nga ako kaya ano tong biblas dahil sa shop namin sobrang lamig kaya ako nakalungkot mga kabiblas. Mga kabiblas pakita ka mga kabiblas. Mga kabiblas nilagyan ko na po ng tubig ang mga kabiblas hintayin ko na lang muna sige mga kabiblas parang hindi ako makatuloy-tuloy ng pagkukulo nag-init ako at sa mga kabiblas ko sana sa next video magustuhan nyo na ang gagawin ko. At sa ngayon, pasensya na medyo hindi pa tuloy-tuloy dahil kailangan pa ng more practice. Palitan ko muna yung nakapin, ipalit ko si Babes 21. Batang-bata pa yung bahay niya, guys. Baka may mga ninja kayo dyan. Pwede nyo idikit. Yan, pinapanood ko muna. Itatapos ko lang. Bago ko dikitan. Guys, padikit naman ako sa nakapin. Batang-bata pa yung bahay. Baby Enzo. Baby Enzo, may jacket ka na. Pwede na magbaba. Guys, baba lang yung bahay. Magdikitan. You want to earn a second income? Invest in First Abu Dhabi Bank. Join today with a small investment of only $250 and start earning a second income directly into your bank account within 24 hours. Start investing now. Kay Jello ako. Pero may ads na siya.
Kaya nga Jello eh. May ads na. Yan Jello, dikit na ako. Auto-rotate. Hanari, mayroon ka ng jacket, pwede ka na magbaba. Guys, padikit ako sa nakapin, batang-bata pa yung bahay. Hanari, mamaya papalit natin dyan pagkatapos ni Baby yan. So, palitan natin ang nakapin, palit natin si Ma'am Mindanao. Guys, dikitan nyo yan si Ma'am Mindanao, marami din tao dun sa bahay niya pagka nag-ALS. Boss Ricky, mega love, shout out. Boss Ricky, mababa ang bahay mo. Ito na lang gagawin natin ngayon. Wala nang tattoo muna. Wala pang customer. Kay Bay, nandoon ako sa bahay mo, Bay. Jens TV, may jacket ka na, pwede ano magbaba ng bahay mo. Bay, nakakalimbang all ka na, Bay, ah. Sino pa ba diyan na dikitan dyan? Baby and so, Hana. Did you promise yourself 2021 would be the year you'd be more productive? Get all your work and life organized? Everyone does. You actually do. ClickUp is on a mission to change this, and our users are loving it. Josh said on Capterra, this is the best Margie productivity Pilapil, system that exists right meron now. ka ng jacket. Pwede na Dave magbaba. said, as a productivity nut who's tried everything else, I've finally found Guys, it. babaan lang ang bahay, dikitan. And Jose let us know on Twitter, productivity went up 250%. Try ClickUp today. and your The restoration Barkads, may jacket ka na rin.
Jacket lang ako. Guys, pwede na kayo magbaba ng bahay, mga bago. May mga bagong dating. Yeah, may mga jacket na kayo, pwede na magbaba. Aiko. Aiko, may jacket ka na. Maraming salamat sa pagpunta, guys. Grabe naman si Ma'am Mindanao. Kalbo. Hindi wapo. Uy, Tinay TV. Kumusta mi Tinay? Kumusta na? Tinay, magbaba ang bahay mo, Tinay, para madikitan. May pagdikitan ka din dyan. Wala na kasi akong trabaho, Tinay eh. Last day ko kahapon. Chinay King. Diyan, may jacket ka na. Guys, baba lang kayong bahay, guys. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Kailangan kasing magsipag mga isda. Mike, may jacket ka na, Mike. Pwede na magbaba ng bahay mo. Ma'am Mindanao, palitan muna kita. Ha? Palit na muna natin si Boss Ricky. Jens, baba ang bahay, Jens. Oo, Mike, pwede. Pwede na magbaba. Makipagdikitan ka dyan. Tinay, pagka di mo pinulpak yung nakapin, mayayari ka. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Legit yan si Boss Ricky. To the Boys Official. Guys, dikitan lang kayo, guys. Boss Ricky, tapos na daw si Jeff sa'yo. Balikan mo na lang, Boss Ricky.
Boss Ricky, done na din si, si Jello sa'yo. Yurissima Hana. Yurissima, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba. Good morning. Good morning pa dito pero sa Pilipinas, good afternoon na. Say chill love, madam. Wala nang trabaho kaya dito na tayo. Grabe na makasupot si say chill kay Boss Ricky. Tinay, may dumit sa'yo si paano ba bigkasin to? Hazel ba to? Hazel? Babes TV. Danod si Mike sa'yo. Hanari. Kaya nga, di naman tumatanggap. Guys, pasukli kay Ma'am Mindanao, mabait yan. Lagi nag-LS din. Lagi niyang sinasabi, pagka di nyo sinuklian, magkakaroon ng tigyawat sa puwet. Ma'am Lian Pit Mama, mega love shout out. Ma'am Lian Pit Mama, baba mong bahay mo. Makipagdikita ka dito. Medyo marami itong mga bisita natin. Boss Ricky, nangawit ka na, palitan na muna kita. Galit official, maraming salamat. Galit, may jacket ka na, pwede na magbaba. Guys, padikit naman ako kay Tinay. Sekretary ni Masaya. Guys, padikit ako sa nakapin. Ipipin ko kayo lahat. Hindi kayo mag-alala. Rabtag channel. May jacket na. Pwede na kayo magbaba. Hello po. Secretary, magbaba ka lang ng bahay mo dyan. Guys, padikit ako sa nakapin.
Hana, dan na daw si Jello sa'yo. Sige Jeff, dikitan mo yan. May mga ninja din yan. Baka bibigay sa'yo. Magdidikit din ako, di na ako mag-iwan ng bus. Tinay, dan na daw sa'yo si Jeff. Guys, padikit ako sa nakapin. Jeff, sa bahay mo muna ako. Meron niyang harang. Ayaw ka nga naman bigyan. Baby Enzo, dan na daw si Margie sa'yo. Ba't nawala yung jacket? Yung Tinay. Nakapin yung bahay ni Tinay. Guys, padikit ako sa nakapin. Nawala. Guys, padito ako sa nakapin para mapalitan na natin. Babes Lacson. Yan, may jacket ka na. Guys, sa nakapin para maipin din ko. Maipin ko din kayo. Judes, tatlong hari, Migalod shout out. Judes, may may jacket ka na din. Pwede magbaba. Secretary daw, pasukli daw kay Hazel. Tinay, dan na si Margie sa'yo.
Chef, may jacket ka na, pwede ka na rin magbaba dyan. Guys, dikitan layo. Babalik yan si Tinay. Yung nakapin tayo, guys. Para mapalitan mo na. Tinay, dan na daw si Chef. To the boys, pababa daw ng bahay mo. The Barkads, dan si si Ma'am Lian. Technology is progressing faster than the world can keep pace. That's why Neon is being designed Kay Chef tayo. and to keep the human experience at its heart. Nagpaharang muna tayo. Technologies at a rate and scale the world has never seen before. With technology being the foundation for life, creating the world's first cognitive communities. World-class tech will come together with data and intelligence to anticipate people's needs and enhance everyday life. Tinay, palitan muna ita. Services to be more intuitive and experiences to be more tailored to the individual. These advancements will be integrated without interruption or intrusion and will change the divide between virtual and reality. To make a much better and brighter future. Neil. Need to change. Guys, padikit ako sa nakapin kay Ma'am Lian. Nagsusuklian, guys. Japokpok, mega loud shout out. Japokpok, may jacket ka na, pwede ka na magbaba. Guys, padikit ako sa nakapin. Nagbabalik yan. Guys, sa nakapin tayo para mapalitan din natin. Ma'am Jens, baba ka kaya ng bahay? Ma'am Lian, dan na daw si Babes Lacson. Dan na din daw si Japokpok 19. Ma'am Lian. Balikan mo na lang sila, Ma'am Lian.
Let's go TV. May jacket ka na. Pwede ako na magbaba. Babu Randal. Babu, may jacket ka na, Babu. Hi, Kim. Welcome back. Babu, pwede na magbaba. Let's go. Baba mo lang yung bahay mo para maayadahan ka dyan. Guys, manood din kayo ng mga videos ko kung gusto nyo luminaw yung mga mata nyo. Guys, magsuklian lang po. Guys, tapos na ba kayo sa nakapin? Kung tapos na kayo, palitan na natin. Ma'am Seychil, pababa nga ng bahay mo, papalit natin. Seychil, pababa ng bahay mo. Palit natin. Bilisan mo. Galing gumawa ng cake si Chef. Uy, Ma'am Rainbow. Kumusta na? Pababa akong bahay mo para mandikitan ka. The Explorer. The Explorer, meron ka ng jacket. Ben. Ben, may jacket ka na, Ben. Pwede ako magbabambahay mo dyan. Asan? Asan yung bahay mo? Say. Asan yung bahay mo? Ma'am Lian, palitan muna. Ito, papalit natin si Ma'am Seychil. Guys, pinalitan ko yung nakapin. Doon naman tayo sa nakapin. Para lahat tayo maipin. Guys, pa dito sa nakapin. Nagbabalik yan. May mga din yan, mga ninja. Japokpok, damdan na daw si Tinoy sa'yo.
Smokey Tash. Maraming salamat. Ma'am Smokey, pababang bahay. Wala, nung ginagawa mo, Ma'am Rainbow. Maraming salamat. Nagpa-member pa. Maya, papalit kita mamaya kay Ma'am Seikil Rainbow. Japokpok na sa bahay mo ako. Guys, padikit ako sa nakapin. Ay, salamat, Chef. Babalikan ka niyan. Nagbabalik yan. Nandiyan yan. Si Gandang Jens, hindi nagboba ng bahay. Ayaw makipagdikitan. Guys, padikit ako sa nakapin. Buhay 901. Kumusta na? May jacket ka na, Buhay? Pwede ako magbaba ng bahay. Mama Jel. Mama Jel, may jacket ka na rin. Pwede ako magbaba ng bahay. May pagdikitan dyan. Guys, magdikitan lang tayo. Padikit ako sa nakapin, guys. Nagbabalik yan. Hello, I love you, Mix Vlog. May jacket ka na. The Explorer dan na daw sa'yo si To The Boys. Pabalik na lang po. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan natin. Palit muna natin yung nagpa-member si Ma'am ano. Guys, padikit sa nakapin para matapos na tayo. Maipin tayo lahat. Ma'am Seikil, done na daw si Jeff. Si Jeff kasi batang-bata pa yung bahay. Baka pwede niyong dagdagan. Let's go, pababa bahay. Let's go. The Explorer, babalikan ka niya ni Ma'am Seikil. Baba mo lang yung bahay mo. Ma'am Rainbow, pababa bahay para ipalit natin kay ano. Ricky Uragon, may jacket ka na, pwede na magbaba ng bahay, makipagdikitan dyan.
Lady Lynn, salamat sa patamsak dyan. May jacket ka na rin, Lady Lynn. Pwede magbaba ng bahay, may pagdikitan dyan. Seychil, palitan muna kita, palit muna natin si ano, nagpa-member pa talaga. Si Ma'am Rainbow. Guys, padikit ako sa member. Si Ma'am Rainbow. Guys, padikit ako. Guys, hanakapin. Kung dating dikit, kahit tamsak nyo lang. Malaking bagay na yun. Kahit tamsakan nyo lang kung dating dikit na. Annalyn Galindez. Salamat sa pagdalaw. May jacket ka na, pwede na magbaba. I-shout out nyo lang yung ano, yung kung tapos na kayo sa nakapin. Babalikan naman kayo niyan. Yan si Ma'am Mindanao, maraming ano yan. Tao din pagka nag-LS. Si Seychil, marami din tao doon. Kasama namin sa grupo. Kaya kalimbang all nyo para ano. Si Tinay din, mga kasamahan ko sa ano. Si Boss Ricky. Wala pa yung iba eh. Let's go, pababa ang bahay mo. Sa lahat ng mga bisita, ni isa-isa ko para hindi na ako nagbabakas. Kay Margie ako. Guys, puntahan natin yung nakapin muna para maipin ko kayo lahat. May isa-isa ko kayo. Ulirang guro. May jacket ka naman, pwede ano magbaba. Magandang araw din, Ma'am Ulirang guro. Guys, doon tayo sa nakapin sa member ko. Babalikan kayo niyan. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan, may pin ko kayo lahat.
Lady Lynn, guys, sa nakapin. Dan na ba kayo lahat sa nakapin? Para may palit na natin. Si Smokey Tash ata. Ano din to? Nag-GLS. Madam Elsa, ito na. Dakilang Tambay. Jilaxmi channel, meron na. Meron ka ng jacket, pwede ka na magbaba. Bumabawi ka, ha? Rick Gem. Lagyan natin jacket. Rick Gem, mayroon ka ng jacket. Pwede na makipagdikitan. Madam Elsa, pababa akong bahay mo. Ray Gaming, mayroon ka ng jacket. Pwede na magbaba. Mr. Eraser, salamat sa pagpunta. Mr. Eraser, may pagdikitan ka dyan. Marigundun. Diyan, may jacket na kayo. Pwede na kayo magbaba ng bahay dyan. May pagdikitan. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan na natin. Guys, tapos na ba kayo sa nakapin? Papalitan na natin. Palitan natin nakapin. Puntahan natin yung nakapin, nag-LS din yan. Maraming ano yan. Si Ma'am Smokey. Puntahan natin yung nakapin. Marami din tao dyan pagka nag-LS. Wincar channel. May jacket ka na. May jacket ka na, Wincar. Pwede na magbaba. Madam Anna. Guys, padikit ako sa nakapin. Marami din tao dyan pag nag-LS. Pwede niyong puntahan yan. Guys, sa nakapin tayo. Jeff, dan na daw sa'yo si Lady Lynn. Suklihan mo na lang.
Ma'am Lian, si Ricky, tapos na sa'yo. Kay Rico Ruel. Papaharang muna. Ma'am Miss Muki, si Boss to the Boys, tapos na sa'yo. Mr. Eraser, tapos na si Ma'am Margie Pilapil, pabalik na lang sa anyo. Oo, ganun nga dapat. Dapat pagka-shoutout nyo, baba nyo agad ng bahay para madikitan. Asan na si Mamana? Baba mong bahay mo, Mamana. Yan. Guys, padikit ako sa nakapin. Guys, padikit ako. Ay, Bisaya Pay. Bisaya, may jacket ka na. Sige lang, Tinay. Kain ka muna. Bisaya, pwede na magbaba ng bahay. May pagdikitan ka dyan. Padikit ako sa nakapin, guys, para mapalitan na natin. Tapos na ba kayo sa nakapin? Palitan na natin. Para lahat kayo maipin. Yung tayo sa nakapin, guys. Pinalitan ko na yung nakapin. Unahin natin nakapin para lahat kayo maipin. Guys, baba lang yung bahay. Guys, padikit ako sa nakapin para madali. Palitan na natin. Maipin din kayo.
Singkan? Ito po. Guys, sa nakapin tayo para madali. Mapalitan natin. Gian, pwede na magbaba ng bahay, may jacket ka na. Bisaya dan na daw sa'yo si... Uy, binago. Ward, baba ang bahay. Ward, para may pin natin, Ward. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan natin. Wala matumal, Madam Elsa. Kaya magla-live na lang ako. Ward, pababa ang bahay mo. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan na natin. Ward, yung bahay mo, palit natin. Baba mo. Lula Beauty, mega love shout out sa iyo. Lula Beauty, may jacket ka na, pwede na magbaba ng bahay. Wala si Howard. Guys, palit ako na yung nakapin na. Wala si Howard. Guys, doon tayo sa nakapin kay Ma'am Ana, nagbabalik din yan. Mga mababait ko na kaibigan sa YT yan. Guys, padikit ako sa nakapin.
Sa naapin tayo guys, padikit. Alden Richards, man. Yan, may jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay. Guys, padikit ako sa naapin guys, padikit. Miss Rachel, may jacket ka na. Pwede na magbaba. Guys, padikit naman ako sa nakapin, please, para may pin ko din kayo. Miss Rachel, may pagdikitan ka dyan. Baba mo lang bahay mo. HBL, welcome. HBL, may may jacket ka na, pwede na magbaba ng bahay mo. Diyan guys, si Ma'am Mindanao, maraming tao yan pag nag-LS din. Daily din yung di ko lang sure kung anong oras. Minsan gabi dito eh. Guys, padikit ako sa nakapin guys, padikit.
Guys, padikit ako sa nakapin, palitan na natin. Puntahan natin si Howard, guys. Nag-LS din yan. Bell all nyo lahat para para ma-notify kayo pagka Padikit ako sa nakapin, guys. Howard, done na daw si Miss Rachel. Margie. Miss Rachel, done na daw sa'yo si Margie. Padikit ako sa nakapin, guys. Rose Vlog, may jacket ka na, pwede na magbaba. May pagdikitan dyan. Padikit ako sa nakapin, guys, para mapalitan na natin. Guys, padikit na lang ako sa nakapin. Guys, pinalitan ko na nakapin. Kaya pokpok tayo. Sansay kulit. Yan, may jacket ka na Sansay. Just BTB2. May jacket ka na rin. Pwede na magbaba. Berna, may jacket ka na. Pwede na magbaba. Na adventure. Salamat sa tamsak. Dikit mo. Yan, may jacket ka na. Na adventure. Guys, padikit ako kay Japokpok yung nakapin, guys. Padikit ako, guys, para maipin ko din kayo.
Guys, magdikitan. Dan Isabel vlog. And Dan Isabel. Dan Isabel. May jacket ka ng Dan Isabel. Salamat Mama. Guys, padikit ako sa nakapin. Guys, padikit sa nakapin. Margie, si Jess B. OTW na daw sa'yo. Padikit tayo sa nakapin, guys. Padikit. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit tayo sa nakapin. Ninja ni Marvin, maraming salamat sa patamsak dyan.
Guys, padikit tayo sa nakapin, papalitan na natin. Padikit tayo sa nakapin, guys. Padikit tayo. Guys, padikit sa nakapin. Maraming salamat sa on the way na daw sa nakapin. Padikit ako sa nakapin, guys. Paring Benji. Paring Benji, pababambahay mo, Paring Benji.
bagong bisita si Canadian. Lagyan natin ng jacket. Canadian, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba, makipagdikitan dyan. Wala kasi tayong customer, kaya live muna tayo. Makipagdikitan. Oo. Ito magandang ano, kay Seychil Lab. Busuan nyo si Seychil. Yan yung short scandal ni Seychil. Guys, padikit tayo sa nakapin para palitan na natin. May skandal siya, paring Benji. Pa-view naman yung ano, skandal ni Ma'am Seychil Lab. Palitan na natin ng apin. Nangawit na. Guys, padikit ako sa nakapin. Hello, Pink Rose. Yeah, may jacket ka na, Pink Rose. Pwede na makipagdikitan dyan. Nagdidikit din ako sa mga ano. Dinidikitan ko din. Ni isa-isa ko. Tinatapos ko lang mga videos. Hindi na ako nagbabakas ha. Syuntog. Syuntog, may jacket ka na, Syuntog. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. May pagdikitan ka dyan. Guys, padikit ako sa ano, sa nakapin para mapalitan natin. May pin ko kayo lahat. Welcome, Syuntog. May pagdikitan ka dyan, Syuntog.
Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan natin. Busy ata si Madam Elsa eh. Paring Benji. Pobreng alindahaw. Ano, paano ba basahin yan? Pobreng alindahaw, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba. Pwede ka na makipagdikitan dyan, pobreng alindahaw. Guys, padikit ako sa nakapin. Sa nakapin tayo guys, para mapalitan na natin. Busy si Madam Elsa. Palitan ko na yung nakapin guys. Welcome Bisaya. Guys, sa nakapin tayo, bagong nakapin. Sansay kulit. Baba ang bahay kaya. Guys, padikit ako sa nakapin. Hipon ba? Word hipon ba yung skandal niya yun eh. Yung binababa ni Ma'am Seychil eh. Inday Rose ng Negros. Inday Rose ng Negros, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Guys, padikit tayo sa nakapin para maipin tayo lahat. Padikit tayo sa nakapin guys. Dan na daw sa nakapin si paring Benji, Batang Explorer. Kairos Vlog ka. Padikit ako sa nakapin guys, padikit.
Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan na natin. Padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Palit natin si Let's Go. Maliit pa yung bahay niya. 389. Kay Let's Go tayo, guys. Kay Let's Go sa nakapin. Batang-bata pa yung bahay. 389. Action Barbers watching from Lipa, Batangas. Action Barbers. May jacket ka na, pwede ka na makipagtikitan dyan. Next natin si Lola Beauty. Guys, padikit ako sa nakapin. Baka may mga ekstrang bananas kayo dyan. Maliit pa yung bahay ni Let's Go. Padikit tayo sa nakapin, guys. Buhay Abroad TV, tamsak na. Salamat sa patamsak, Buhay. Buhay, may jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay. Makipagdikitan. Guys, padikit ako sa nakapin, maliit pa yung bahay niya. Alexa may jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Makipagdikita nga na din. Guys, padikit ako sa nakapin. Liit pa pala ng bahay ni Dan Isabel. Guys, padikit ako sa nakapin.
Let's go dad na daw sa'yo si Boss Ricky to the Boys Official. Guys, tapos na ba kayo sa sa nakapin? Tatiana Karilma. Tatiana, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba. Panood din ng mga videos ni host. Panoorin nyo rin yung mga videos ko ah. Madam Elsa, baba mo kaya bahay mo? Palitan ko na yung nakapin. Palit muna natin si Lola Beauty. Guys, padikit ako sa nakapin kay Lola Beauty. Sunod natin si Dan Isabel Vlog. Liit pa ng bahay, may higit 106. Lola Beauty, wag ka na magbaba ng bahay mo, nakapin yung bahay mo. Pati si Lola Beauty pala, maliit lang din yung bahay. 265. Let's go, pabalik daw kay Madam Seychil. McLean, magandang tanghali. McLean, may jacket ka na, pwede na magbaba ng bahay mo. May pagdikitan dyan. Ilocana in Hong Kong, kumusta Kapsat? Ilocana in Hong Kong. Ilocana in Hong Kong, ada jacket mo. Baba bahay mo. Guys, padikit ako sa nakapin. Maliit pa yung bahay niya. Lula Beauty, dan na daw si Batang Explorer. Paring Benji, mabait yan. Baka ayudahan ka pa niyan. Diyan ako sa bahay mo, Lula Beauty. Dadagdag ako. Welcome back, Ma'am Lian. Sige, makipagdikitan ka muna, Ilocana in Hong Kong. Makipagdikitan ka muna dyan. Ipipin din kita mamaya.
Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan natin. Papalitan ko na yung nakapin guys para maipin ko kayo lahat. Mga maliliit pang bahay. Guys, padikit. Dikit-dikit lang, dikit. Guys, padikit ako sa nakapin. Paring Benji, pababa nga akong bahay mo, paring Benji. Paring Benji, pababa akong bahay mo. Next natin ipin. HBL, dan na daw si Ma'am Seychil sa'yo. Guys, magsuklian, magbalikan kayo. Panoorin nyo muna para mas maganda. Manood muna kayo na kahit 1 minute lang. Bago nyo dikitan. Paring Benji, asan ka na? Ayan. Guys, padikit tayo kay kay paring Benji. Doon sa nakapin guys, padikit. Padikit tayo guys sa nakapin.
Guys, padikit tayo sa nakapin kay paring Benji. St. Peter daw idikit nyo kay paring Benji. Guys, padikit ako sa nakapin guys, padikit. Magsusukli yan, wag kayo mag-alala. Legit yan, si paring Benji. Promote paring Benji, promote mo na yung ano, yung St. Peter mo dyan. Paring Benji, dan na daw si Mami Smokey. Nire-reglang hip. Paring Benji, promote yung ano, St. Peter mo. Guys, padikit tayo sa naapin, padikit. Parang awan nyo na. Dikitan nyo si paring Benji. Babalikan kayo niyan guys, babalikan kayo niyan. Ano yung St. Peter mo paring Benji? By one take one ba yun? Oh, sarap ng bulalo paring Benji. Yan ba yung pagpunta mo ng ano paring Benji? By 29. Yan, may jacket ka na. Sa mga bagong pasok, magja-jacket na ako, pwede na kayo magbaba ng bahay. Good morning daw si paring Benji. Kaya sa mga bagong pasok dyan, may mga jacket na kayo, pwede na kayo makipagdikitan. Guys, padikit naman ako sa naapin guys, padikit. Para mapalitan na natin guys, padikit. Palitan na natin si paring Benji, baka mangawit. Ayan, pinalitan ko na yung naapin para lahat maipin. Guys, padikit tayo kay Madam Elsa guys, padikit. Honey Pie, maraming salamat sa patamsak mo dyan. May jacket ka na Honey Pie. Guys, sa mga bagong pasok, siguraduhin yung ano naka kalimbang ula ko para makapanood kayo ng mga videos ko. Silipin nyo naman yung bahay ko.
Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Guys, padikit naman ako sa nakapin. Japokpok, huwag ka mag-alala, babalik ang kanya ni Madam Elsa. Danis Sibel, balikan mo daw si Pink Rose. Ay, San Cyclet. Rio Carpio. Rio Carpio, may jacket ka na. Pwede na may pagdikitan yan. Sansay, dan na daw si Honey Pie sa'yo. Balikan mo na lang. Guys, padikit ako sa nakapin. Pink Rose, pababa daw ng bahay mo. Si Sansay ata yun hindi nag-shoutout sa'yo. Linchua, may jacket ka na. Pwede na may pagtikitan yan. Guys, padikit ako sa nakapin. Madam Elsa, dan na daw si sa bahay mo si HBL. Ikaw na bahala magbalik sa nila. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan na natin. Baka mangawit, malaglag. Ilukan channel. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Tamsak dikit lang ata yan. Madalian lang. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Ilukanan na sa bahay mo. Guys, tapos na ba kayo sa nakapin? Palitan na natin. Baka mangawit, malaglag pa yan. Guys, padikit tayo sa nakapin, guys. Padikit. Padikit ako sa nakapin, guys.
padikit ako sa nakapin. Maraming salamat paring Benji. Okinawa. Drop your link, Okinawa. Guys, sa mga bago may jacket na kayo. Pwede kayong magbaba ng bahay. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Guys, padikit. Papalitan na natin. Guys, padikit ako sa nakapin. Joe OFW, may jacket ka na, pwede na magbaba. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan natin. Joe OFW, baba ang bahay mo. Guys, padikit ako sa nakapin para maano. Guys, sa nakapin tayo, guys. Para mapalitan natin. Para lahat kayo maipin. Maraming salamat pa rin, Benji.
Padikit guys, padikit. Guys, pakipanood din naman ng mga videos ko guys. Guys, padikit sa nakapin. Palitan na natin yung nakapin guys. Para lahat kayo maipin. Guys, padikit sa nakapin. Bago ulit yung nakapin si HBL. HBL, dan na daw si Ma'am Margie Pilapil sa'yo. Pabalik na lang. Let's Go TV, padikit sa nakapin. HBL, dan na daw si Ma'am Ana LG official. Guys, padikit ako sa nakapin. Guys, padikit sa nakapin, papalitan na natin. Sa mga hindi pa nakadikit-dikit na. Gala, may jacket ka na, pwede ka na may pagdikitan dyan. Pwede na magbaba ng bahay mo. Santil mo. Guys, maraming salamat sa mga bago ha. Huwag kalimutang dikitan din si Hosa. Santil mo, may jacket ka na, pwede na magbaba. Guys, padikit ako sa nakapin guys, padikit. Para pag kayo din yung pinin, didikitan din kayo. Guys, padikit sa nakapin. Maraming salamat, Santil mo.
Manood ka ng mga videos ko. May mga ano dun, magagandang tanawin. Sa mga hindi pa nakapanood ng mga magagandang tanawin dun sa ano. $985 na si ano, si Dikong TV. Konti na lang, makipagdikitan ka ngayon dito. Ilan ba yung tao dito? Kung madikitan mo lahat yan, pat bumalik, graduate ka na sa 1K. Unahan mo na sila. Nakakamiss naman to magtanim ng ganito. Palayan. Oh. Hit and run nata yung mga iba eh. Pampalinaw yan ng mata, Sansay. Sa mga malalabo ang mata, lilinaw ang mata nyo pag napanood nyo yung mga videos ko. Guys, padikit ako sa nakapin. Saan mo gusto magpatato? Let's go. Wala pa baka yung live ko ng tattoo baka sa Biyernes. Biyernes kasi kadalasan na ano, may mga customer ako. Pampalinaw yan ng mata, paring Benji. Yung mga videos ko. Sa mga hindi pa nakapanood, ay lilinaw mata nyo pag malabo na mata nyo. Makikita mo lahat doon. Sansay luminaw daw mata niya eh. Oh, naniniwala yung pampalinaw ng mata. Di ba malabo na yung mata mo paring Benji? Manood ka doon, lilinaw yun. Palitan na natin yung nakapin. Saan na si Ilocano in Hong Kong? Ilocano in Hong Kong, pababa ang bahay mo. Yan si Madam Elsa, nasa Hong Kong din yan. Ilocano in Hong Kong, pababang bahay mo.
Ilocano in Hong Kong, bahay mo. Guys, padikit tayo kay Ilocano in Hong Kong. Kapsat, Ilocano in Hong Kong, si Madam Elsa, taga Pangasinan. Nasa Hong Kong din. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Leon Vlog. Leon, may jacket ka na pwede naman ipagdikitan dyan. Wala kasing customer, wala ding mag LS na lang. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Maliit pa yung bahay niya. Sa may mga extra dyan, baka pwede yung ayudahan. Kay Santil mo. Sa bahay mo ako, Santil mo. Diyan ka pa, Santil mo? Albert C. Payot. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Heart, maraming salamat sa pagpunta. Heart, may jacket ka na, pwede na makipagdikitan din dyan. Pala isdaan si Luwan ng pala isdaan ni Santil mo. Sa Santil mo, nanonood ako. Heart, pwede na magbaba ng bahay dyan. Ma'am Lian, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo, guys. Guys, ano ba yan? Marigondon, anong ginagawa mo? Marigondon. Anong pinaggagawa mo dyan? Marigondon, pababang bahay. Maraming salamat, Marigondon. Pababang bahay mo para maipin. Kakabonyel, maraming salamat sa patusok-tusok mo dyan. Kakabonyel, may jacket ka na, pwede ka na maglapag ng bahay mo dyan at makipagtikitan.
Kakabunyel, manood ka ng mga ano, kung ano, para lilinaw yung mata mo sa mga videos ko. Si paring Benji na luminaw na yung mata eh. Kapapanood. Marigondon, pababang bahay mo. Anong pinaggagawa mo? Guys, suklian nyo si Joe OFW channel, guys. Marigondon, pababang bahay mo. Ipipin natin. Ilocana, Hong Kong. Ikaw na bahala dyan, Kamsat ah. Balikan mo yung mga dumidikit sa'yo. Marigondon, pababa ng bahay mo. Para maipin ko. Guys, magsuklian kayo. Hindi lang magsuklian, dapat manood din kayo ng mga videos ng bawat isa para ano. Kasi sa videos dun tayo sa sahod. Sa views. Tsaka pagka may mga videos kayo, huwag yung masyadong habaan. Di ba, Lagdigos? Saan na si Marigondon din na ano? Palitan na nga natin na kapin. Guys, padikit ako sa nakapin, guys, padikit.
Guys, padikit ako sa nakapin guys, padikit. Marigondon, maya isunod kita dyan sa nakapin. Maraming salamat sa palipad mo. Huwag na nagpapalipad. May pipin naman lahat. Dennis Arasa, merong anong jacket, boss? Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Welcome, boss Dennis. Ala, yung pinaggagawa nyo, huwag na kayo nagpapalipad. May pipin kayo lahat. Ayan, meron ka ng jacket. Pwede na magbaba ng bahay. Guys, padikit tayo dun sa nagpalipad, guys. Kay Marigondon Vlogger Twin. Guys, padikit tayo. Abi Gorin, meron ka ng jacket. Sa mga bago, nagja-jacket na ako. Pwede na kayo magbaba ng bahay niya. Kudi, may jacket ka na. Pwede na magbabat makipagdikitan dyan. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Para mapalitan natin agad pagka natapos na kayo. Lady Lynn, patusok daw si Santil mo. Guys, sa nakapin tayo, guys. Padikit. Please, padikit, guys. Marigondon, nandito ako sa bahay mo. Dagdag. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Maraming salamat, Ma'am Ana. Papaharang muna ako, Marigondon. Guys, padikit tayo sa nakapin, guys. Padikit. Santil mo, padikit ako sa nakapin. Gala, padikit sa nakapin. Ma'am Margie Pilapil, dan na daw si Sir Dennis sa'yo. Dennis Arasan. Guys, padikit sa nakapin.
Marigondon Vlogger, ikaw na bahala dyan sa mga ano, nagdadan sa'yo. Guys, na nakapin tayo para mapalitan na natin. Guys, pwede kita ako nakapin.
Dikit na kayo sa nakapin, papalitan ko na. Padikit sa nakapin, guys. Padikit tayo sa nakapin, guys. Hindi ko mabasa tong Japanese ba to? Japanese. Padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Guys, padikit ako sa nakapin.
Margie, ikaw na bahala mag-sukli dyan sa mga ano. Sino pa hindi ko naipin dyan? Itaas ang paa. Itaas nyo na yung paa nyo. Kung sino pa hindi ko naipin. Seburista, maraming salamat. Seburista may ano. Sekil yung skandal mo, pababa mo nga, pin natin. Guys, puntan natin yung nakapin. Si Honey Pie, hindi ko pa ata nakipin to. Seburista, makipagdikitan ka muna dyan. Magdidikit ako dito sa baba. Hindi na ako nagbabakas. Guys, padikit kay Honey Pie. Sige po, Santil mo. Dikit na ba kayo sa nakapin, guys? Guys, ito yung skandal ni Madam Say. Yung skandal ni Madam Say, panood nga. May skandal siya. Short video lang yan, maiksi lang yan, saglit lang yan. Patamsak na lang. Dikitan nyo na rin siya, nag-LS din yan. Marami ding mga bananas doon na sariwa. Guys, silipan nyo yan, busuan nyo yan si Sekil. Leon's Channel. Leon's Channel, baba mo bahay mo, makipagdikitan ka dyan para umangat na yung bahay mo. Guys, silipan nyo nga yung nasa taas yung nakapin.
Say si Rick, done na daw sa'yo. Nasilipan ka na niya. Guys, silipan nyo yan. Tapos husgaan nyo. Si Let's Go Sane, tapos na daw. Nasilipan ka na din niya. Guys, silipan nyo yun. Nakapin guys, silipan nyo. Seburista, dan na daw si Honey Pie sa'yo. Silipan nyo yan, silipan nyo. Kinsel Vlog. Lalagyan kita ng jacket. Kinsel Vlog, may jacket ka na. Pwede na makipaglaban din. Makipagdikitan. Guys, si Seychil nag-ELS din yan. Marami din mga sariwang bananas dyan. Sisilipan nila si Seychil kasi may skandal dun sa ano niya. May skandal siya sa videos niya. Dan na daw si Ma'am Ana. Ayun no, si Ma'am Bet Pacquiao TV. Mega love shoutout. Sigurado si Ma'am Bet Pacquiao si ibuboto nito. Si Manny Pacquiao. Buboto mo ba si Manny Pacquiao, Ma'am Bet? Ma'am Bet, pwede na magbaba ng bahay mo dyan. May jacket ka na, Ma'am Bet. May jacket ka. Sabi na si Pacquiao buboto Leon's Channel, kaysa mag-emoji ka, magbaba ka na lang ng bahay mo dyan. Makipagdikitan ka. Ma'am Bet, makipagdikitan ka muna dyan, ipipindin natin yung bahay mo. Hi, Mar. How are you? Where are you?
I finished, but I'm waiting for approval. It's still not paid. Okay, no problem, my friend. Okay. Don't worry. Okay. I will check after that if the system open. Yeah. Yeah, you are finished. No problem. Don't worry. Okay. You will check there if Yeah, yeah. Don't worry. Yes. no, because I put on hold today morning. Yeah, yeah. Put hold. After that, I will check Ah. and the system. If the system open for you, because if your app sponsor not open, but if open, young man, young means okay, no problem. Okay. Don't cancel. Ah. No, no, no. I will cancel when finish. When you put hold. I Not now. I put hold but not paid. It's still on in process. Yeah, yeah. When come in approval, Yeah. open the system. If not come approval, not open the system, my friend. You Ah. understand? Okay. Yeah. If not come approval, not open. But if come approval, just open. Like that, I tell you. Ah. Okay. Okay. Okay? Okay. Okay, John. Shukran Okay. na bibi. Bye. Welcome, welcome, welcome. Bye. Bye. Is padikit tayo sa nakapin guys para mapalitan na natin. Kay Abi tayo guys, padikit po. Asmina. Asmina, may jacket ka na. Let's go. Pasukli daw kay Ma'am Bet. Maraming salamat sa patamsak, Ma'am Asmina. Padikit tayo sa nakapin guys. Padikit po. Para maipin din kayo. Syuntog dan na daw si Ma'am Pay. Ma'am Bet, dan na daw si Ma'am Say sa'yo. Guys, padikit tayo sa nakapin guys. Adda, harang na. Hapan nakakaingit kan ti harang ni Lolo. Mahigpit sa akin si Lolo eh. Nililimited niya lahat ng mga live stream ko. Guys, padikit tayo sa nakapin guys para mapalitan na.
Baka mangawit at malaglag. Guys, kay Heart tayo, guys. Kay Heart. Grabe naman, maliit. Ah, hello, bossing. Tapos na ako dun sa sa immigration na ipa-hold ko na. Kaso in process pa eh. Kaya hindi ko pa. Tapos yung visa hindi ko pa pinapa-cancel kasi in process pa lang. Hindi pa ako napagbayad sa hold eh. Kasi pagkatapos ng in process, pagka okay na, magbabayad na ako. Naantay ko. Siguro naman aabot yun. Hindi naman siguro abutin ng maghapon yung. Oo. Yun lang naman sabi din na pagka sinend na sa'yo yung link ng pagbabayaran mo, okay na yun. Sabi. Sige. Oo, walang problema kung okay na sa inyo. Sige po. Tayo ko lang po si sir kasi paano sila eh. Hindi ko rin siya makausap na kasi may sila sa partner visa. Tapos sila naman. Nakapagbalik na lang niya. Pero saglit lang din naman kasi yan. Oo. Sakto natapos mo yung kahapon, yun yung hinanap eh. Mamaya yung labor contract mo sir. Yung hindi tinanggap yung offer letter na binibigay mo. Yun yung offer letter na hinahanap pala nila. Yung sinend mo ng kahapon. Naisend mo na sa kanila? Yun yung kinuha nila dun sa typing. Hindi nila tinanggap yung yung offer letter na kinuha ko. Hindi. Ang kasi namin, doon sa magka-cancel mismo sa'yo. Kaya yun muna yun natin. Oo. Para makita din niya. Company mo. At the same time, lumabas na yung offer letter. Alam nila, same company. Oo. Hindi ka bibiro, diba? Oo. O sige sir, ganun na lang. Balitaan na lang kita mamaya pag nag-okay na dun sa system. Sige po sir. Sige. Okay. Sige, salamat. Okay. Lian Pit Mama, maraming salamat. Ricky TV Vlogs, maraming salamat sa pagdalaw. Yan, Ricky, may jacket ka na. Sige lang, Ma'am Lian. Maraming salamat. Marigondon, dan na daw si Ma'am Beth Pacquiao. Sa Ricky TV, pwede na magbaba ng bahay mo dyan. May pagdikitan. Sige, magbaba ka bahay mo, baba mo.
Didikitan natin. Ibaba mo nga yung bahay, say. Say, pababa ng bahay. Padikit ako sa nakapin, guys. Padikit. Syuntog, dan na daw sa'yo si Ma'am Bet. Guys, padikit naman ako dun kay kay RRG Vlog. Yung nakapin, guys. Padikit, please. Marami din yan alagad. Padikit ako sa nakapin, guys. Yung mga ibababa ko, guys, mga nag-ELS. Si Mac. Padikit din ako para makapangisda kayo at makarami-rami. Guys, padikit ako dyan sa binaba ko. Ilagay nyo lang yung sa dulo yung pangalan ko. Para alam nyo na galing sa akin. Nag-ELS yan. Babalikan kayo niyan. Guys, padikit ako sa nakapin, guys, sa bahay ni RRJ Vlog. Padikit din ako sa binababa ko. Guys, padikit dun sa nakapin, guys. Yan, marami din. Nag-aayuda yan si Makmak. Kalimbang niya yan para mapuntahan nyo pagka nag-LS yan. Guys, padikit ako kay RRJ, please.
Priya Official. Makipagdikitan ka dyan. Guys, padikit ako sa nakapin guys, padikit. Padikit ako sa nakapin guys. Guys, padikit ako sa nakapin kay RRJ. Turans TV, maraming salamat. Turans TV, may jacket ka na. Pwede na magbaba. Guys, padikit tayo kay Ma'am Lin Choa sa nakapin. Sa mga hindi pa dikit dyan, dikitan niya. May jacket ka na, Trans. Pwede na magbaba ng bahay mo. Mga 10 minutes na lang guys, mag-i-end ako. Babalik ako, magtatanghalian lang kami. Kaya magdikitan na at magsuklian guys.
Guys, mga 10 minutes na lang guys ha. Magsuklian na kayo guys. Mag-i-end na ako. Baka magla-live ulit ako kung wala akong mga ka-group na naka-live. Magla-live ulit ako. Guys, dikitan lang kayo. Magsuklian, magbalikan. Para pag nagkita-kita kayo sa mga ibang LS, hindi kayo magsisingilan. Guys, magsuklian guys. At mag-i-end na ako in mga 8 minutes. Guys, magsuklian na kayo guys at ako'y mag-i-end muna. Gutom na ata yung anak ko. Dan Isabel vlog, dinikitan na kita, hindi na ako nagbakas sa'yo. Mugna Queen, habol ka kasi mag-i-end na ako. Nakipagdikita nga dyan. Pero baka mamaya mag-ano ako pagka wala akong mga kasamahan na na naka-live. Magla-live din ulit ako.
Mga 5 minutes na lang guys, mag-end na ako. Sige, mugnat, mugnat queen, mamaya pagka nag-LS ulit ako. Kakain lang kami. Gutom na kasi yung anak ko. Sumisilip-silip na dito eh. Dandisalin, may jacket ka na, Lods, pero mag-i-end na ako in 2 minutes. Pero babalik ako mamaya-maya. Kakain lang kami ng anak ko. Guys, maraming salamat sa mga tumambay. Balik kayo dito, maraming mga kakadikitan nyo. Guys, maraming salamat sa mga tumambay. Guys, maraming salamat. Magbabalik po si host. Mag-end lang ako muna ako. May tuloy natin yung lapagan at dikitan. Guys, maraming salamat. Ann LG, maraming salamat sa Team Love, Safety Love, at sa lahat ng mga nandito. Maraming salamat sa inyo. Guys, mag-end na ako ha. Balik na lang kayo mamaya-maya pagka walang nag-LS sa group namin. Maraming salamat sa inyo.